Warning. This special training contains highly motivational self-development that could affect your sleeping habits. The result of the principle and concept will greatly increase your income and produce abundant wealth. Ayun. Hello po. Amazing morning sa inyong lahat, viewers. Kamusta po ang bawat isa sa inyo? Ayan. I hope na okay kayo ngayon, no? Ayan. By the way, my name is Mentor Carmela and I'll be your trainer for tonight. Are you guys excited? Alam ko, sobrang gigil ang bawat isa sa atin ngayon. Especially, kumbaga, tomorrow is the last day of our promo. So talagang matindihan ang pagko-close ng deal para tomorrow settling na lang, no, ng mga payments. Pero syempre we really need to give time sa ating training for tonight. So make sure to share this link sa mga leaders ninyo. Tag them down dyan sa ating comment section. Amazing morning po sa ating 391 viewers as of the moment. Kamusta po ang bawat isa sa atin? Wag po kayong mag-alala dahil love ko po kayo na magiging mabilis lang rin at the same time yung ating training. Pero I'll make sure na siksik, liglig, umaapaw po ang ating training for tonight. Ayan. So, okay lang ba? Comment lang po kayo ng mabilis. I am excited dyan sa ating comment section or kung nasa ang lugar ka ngayon nanonood. Alam naman natin, under ECQ ulit ang Pinas, no? Dito lalo na sa Manila. So, kailangan ma-maximize natin to, no? Yung mga araw na ito na daraan na talagang totodohin natin yung negosyo and at the same time, yung pag-aaral sa business natin. Hello, amazing morning to our 4 million viewers as of the moment. So, let's proceed to our training for tonight. So, meron ako magiging task sa inyo later on. So, para hindi na rin siguro tayo matagalan, no? Okay lang ba? Mag-share screen ako in a while, pero before po ako mag-proceed, gusto ko sana na magkaroon tayo ng interaction, no, sa bawat isa para naman nang sa ganun hindi ko ma-feel na ako lang mag-isa. Ayan. Para nang sa ganun kita ko kung talagang attentive ba kayo sa pinag-aaralan natin ngayong gabing to. Okay? So, thank you so much sa time po ng bawat isa sa atin and congratulations po sa lahat ng mga nagsisipag dahil ngayon ay may promo. So, let's be consistent on that kahit na walang promo, no? So, ayan, amazing morning po kay Mentor Hasi, watching from UAE. Hello po, amazing morning kay Mentor Jeline, watching from Kuwait. Ayan, amazing morning naman kay Mentor Tiozon, watching from Samar. Amazing morning po sa bawat isa sa atin, literal na worldwide, no? Ang ating opportunity na ginagawa ngayon. Okay? So, mag-start na po ako ng aking training para at least mabilis na rin tayo. Okay. Ayan. So, let's proceed to our training for tonight, mentors. So, para po sa mga hindi nakakakilala, by the way, I'm Mentor Carmela. So, I'll be your trainer again for tonight. So, wala po kayong magagawa, no? Ayan. So, what is our topic for today, Mentor Carmela? None other than the 5 love languages. Okay? So, hindi po tayo ngayon mag-uusap ng kung anumang anything with relates to romantic love po, no? Siyempre, alam naman natin na nasa relationship or people business tayo. So, very important itong part na to na wherein pag-uusapan natin yung emotional, kumbaga part ng way of languages kung paano tayo magkakaroon ng strong relationship towards our people dito sa ginagawa nating negosyo. Excited na po ba? Excited na, no? So, itong i-discuss ko po sa inyo, sobrang mabilis lang. Pero pwede nyo po itong i-apply, especially if you are already building your leaders and if you wanted to keep or to have a strong relationship with them, not in a romantic way. So, you can also apply this to your family, to your loved ones, kumbaga sa lahat ng mga taong nakakasalamuha mo. So, syempre, alam naman natin sa negosyong ginagawa natin, di ba, lahat is as much as possible, binabalance natin when it comes to result and when it comes to bonding, no, with our leaders. So, Mentor Carmela, what are the 5 love languages na pag-uusapan po natin ngayong gabi? So, nakapin po dyan sa ating comment section if you wanted to know your love language. So, after this training, pwede nyo po yung i-take.
Okay, so assignment ko po yan. Advance agad ang assignment natin, no? So let's proceed. So according to Stephen Covey, no, yung author ng The Seven Habits of Highly Effective People, next to physical survival, the greatest need of a human being is psychological survival, to be understood, to be affirmed, to be validated, to be appreciated. Ayan, no? So alam naman natin, no, kumbaga, hindi enough na nag-i-exist lang tayo dito sa mundo. At some point, we are longing for what? Love. We are longing for attention sa mga taong nakakasama natin. Hindi man kailangan totally marami, 'di ba? But those people na kumbaga malapit sa puso natin. Tama po ba? Kumbaga it's normal or it's part of human nature na we need to interact towards our people na nakakasalumuhan natin. And syempre, ito yung kumbaga nature, human nature natin na kumbaga para at least nang sa ganun ma-fulfill yung emotional natin, no? Kumbaga yung tank ng emotion natin. Okay? Mentor Carmela, proceed tayo sa next. This is the platinum rule. Appreciate people in the way that they want to be appreciated, not in the way that you might want or in the way that is most comfortable for you. So, sino po dito yung mga naka-experience na nang nagkaroon ng problem sa relationship sa downlines nila, sa mga leaders nila, or sabihin natin sa labas man ng negosyo, sa relationship mo sa asawa mo, sa mga kapatid mo, sa kaibigan mo? Diba? Yung tipong you are doing your best, pero bakit minsan feeling mo, matatanong mo yung sarili mo, ano pang kulang? Ayan. No, parang drama lang, no? Kung titingnan natin. So, mamaya lang sasagutin natin kasi minsan may mga bagay tayo na kailangan nating matutunan, diba? As we build relationship dun sa mga taong makakasama natin dito sa negosyo. So, for appreciation to truly be effective, it must be individualized, personal, genuine, and authentic. So, as much as possible, 'di ba? Ayaw natin dito yung pakita lang. No? So, as we do this business, kailangan na maging genuine tayo dun sa gusto nating mangyari para sa atin and at the same time dun sa mga taong makakasama natin dito sa negosyo. Okay? So, ito yung gusto kong intindihan ninyo, no? You are going to do this, yung pinaka-rule natin dito as I go along my presentation. You're not going to know your love language just for the sake of your own, but you are going to do this because you wanted to have a genuine relationship for those people around you. Okay? So, kasi not in the way that you want, not in a way na gusto mong, kumbaga, ma-fulfill yung love mo, but in a way to know how to show love dun sa mga taong nakapaligid sa inyo. Kasi alam ko po, ang bawat isa sa atin is familiar na sa DISC, personality test, tama? So kung nakapag-take ka na nun, then much better. At kung hindi mo pa na-take yun, mas maganda i-take mo din yun. So kumbaga itong 5 love languages, kakambal niya po ito. Okay? No, kakambal niya po ito. So very important na malaman din natin kasi hindi po ito na madalas na pag-uusapan. Pero very vital siya when it comes to building our team. Okay? So let's proceed. A reminder para sa bawat isa sa atin, every one of us has a love tank. Mentor Carmela, ano po ang ibig sabihin ng love tank? Kumbaga, meron tayong alkansya ng love sa atin as a human. Okay? Na kumbaga, kailangan minsan nauubos yan, minsan napupuno yan, 'di ba? So kailangan nating matutunan paano natin lalagyan yung love tank na yan and how to full the love tank of other people as well. So parang sa gas, no, sa sasakyan, 'di ba may tangke yan na nilalagyan ng gas, ganun. Okay? So we receive and give love differently. So it doesn't mean na yun yung magiging yun yung want mo to receive love, yun na din yung gusto mong i-showcase na love kasi yun yung ikaw. So, bawat isa sa atin, may pagkakaiba tayo the way how we receive, we wanted to be loved, and the way how we want to give love to other people. Kaya minsan, sa mga relationship, may nagkakaroon ng misunderstanding, it's because nagka-clash sila. Because the other person don't know what love to give, and the other person, hindi niya alam kung siya rin mismo, ano ba yung love na gusto kong makuha. Tama? So, same dito sa relationship na sa business na ginagawa natin. So, gusto kong i-remind ang bawat isa sa inyo na you possess the power to determine a love language by what you do or do not do.
Okay? Parang baka mamaya napapaisip na kayo, Mentor Carmela, paano ko po malalaman, di ba? Yung love language nung taong kasama ko at paano ko po malalaman yung mismong love language ko. So makikita mo yan based on what you are doing and based dun sa kung anong hindi mo ginagawa. Ma-observe natin yan. So sa paanong paraan, hihimay-himahin natin yan mamaya. Okay? So next natin, before I proceed to our main topic, meron akong quick na love language test para sa bawat isa sa inyo. Okay lang ba? Sabay-sabay tayo, no? Basahin ko to. Number 1, pili ka dito sa 5 to kung ano yung parang feeling mo may nag-touch sa heart mo. Okay? Number 1, comment kayo dyan 1, 2, 3, 4, 5. Number 1, I feel love when people express how grateful they are for me and for the simple things I do. Number 2, I feel especially loved when a person gives me undivided attention and spend time with me. Number 3, I feel especially loved by someone who brings me gifts and other tangible expressions of love. I feel especially loved when others do things for me. And lastly, I feel especially loved when a person expresses love through physical contact. Ayan, saan ka dito? Oh, nakita ko agad, Mentor Abigail Candido, 1. Oh, 1. Si Mentor Angelica, 1. So, comment kayo dyan. Mabilis lang yan na love language test para sa bawat isa. Mentor Caroline, 1. Thank you so much po sa participation ng bawat isa sa atin. Talagang nakikita natin dito sa comment section yung mga nakikinig. Ano? Okay? So, let's proceed. Hindi dyan tayo magpo-focus. Later on, nakapin naman dyan. Pwede nyo pong i-take ang inyong love language exam. Okay? So, Mentor Carmela, what are the 5 love languages na meron po na dapat naming malaman for tonight? Number 1, this is what we call the words of affirmation. Number 2, the quality time. Number 3, the acts of service. Number 4, tangible gifts. Number 5, the physical touch. Kung may DISC, dominant, influence, di ba, stable, and yung letter C, ano ba yun? Basta yun, yung C, malilimutin talaga tayo. Ito, yung kaparehas niya. So, kailangan, aside sa alam mo na yung DISC or personality test na tao, you also need to learn, you also need to learn and know their love language. Okay po? So, ito yung pag-aaralan natin. Excited na ba kayo? Ako, excited na rin, no? na i-share sa inyo to, okay? Proceed tayo. Number 1, words of affirmation. So this is the language that uses words to communicate a positive message to another person. When you speak this language, you are affirming a positive characteristic about a person. Ika nga, di ba? Speak life. Okay? Naka-encounter na ba kayo nung mga leaders ninyo na, alam mo yun, tawag dito, sobrang gagaling. May na-encounter din kayong mga leaders, 'di ba, na hindi man talaga ganun kabilis din yung tawag dito resulta or yung development dito nila sa negosyo. Pero tayo, 'di ba, sabi nga ni DP, pati ng mga trainers, dapat hindi tayo maging madamot na mag-affirm dun sa mga taong nakakasama natin dito sa negosyo. What do you mean by affirmation, Mentor Carmela? Kumbaga, nakikita mo yung positive dun sa taong yun. 'Di ba? Sabi nga ni Pres, dapat ikaw mismo, you are affirming, you are declaring positive words sa iyo mismo. 'Di ba? So same din dun sa mga nakakasalamuhan natin. We need to remember on how to give affirmation to them. Okay? Hindi yung pwedeng negative, yung lagi mong papagalitan yung leaders mo. Of course, merong tamang time dyan. Pero you need to appreciate them through words. May mga tao kasi na they feel love pag sinabihan nila na, for example, uy, I love you. 'Di ba? Uy, ang ganda naman ng ayos mo ngayon. Uy, ang ganda naman ng bag mo. Yung mga ganun. 'Di ba? Kumbaga, more likely on their personality. So, syempre, ito yung type of person na more on words sila. Sino yung mga ganyan? 'Di ba? So, paano po, Mentor Carmela, malalaman, 'di ba? Pag may taong sinabihan kayo, simpleng sinabihan mo lang siya ng, uy, grabe, ang ganda ng smile mo. Yung tipong kinilig na siya. Diba? Baka at some point, that's his or her love language. Kailangan kasi natin maintindihan kung paano natin to i-speak
sa mga tao na nakakasalamuhan natin. So, Mentor Carmela, paano po namin malalaman or sa paanong way kami pwedeng mag-affirm dun sa mga nakakasama namin dito sa negosyo? So, there are 3 dialects or 3 different ways kung paano nyo pwedeng gamitin yung words of affirmation. Number 1, through praising their accomplishments. Ayan. So, syempre, nasa negosyo tayo, di ba, na we are setting goals, we are hitting goals, tama ba? At the same time, may mga bagay tayong gusto nating tinatapos natin, no? May mga leaders tayo na binibigyan natin sila ng certain task, mapamaliit man yan, daily task, big task, di ba? Yung mga big goals nila. Dapat ikaw, as a leader, you need to learn how to praise them. Kahit na hindi man nila kaagad-agad na-reach yung certain goals nila. Dapat you need to learn to what? Appraise their accomplishment kahit na gaano pa kaliit yan. No? Kasi minsan, sa sobrang busy natin, ano po ang nangyayari? Nakakalimutan man lang natin i-praise, di ba? Ano nga ba to? Bigyang value man lang yung naging resulta natin. Kaya minsan may mga leaders na nagtatampo, bakit ganon, mens? Yung mga maraming pay-ins lang po yung madalas na napapansin kino-congrats. May mga ganyan ba kayong leaders? Mens, bakit yung ilan lang po yung nare-recognize, ba't di man lang po kami napapansin? Diba? So, minsan may mga taong ganyan. So, ikaw din as a mentor or as a leader, kahit naman na sino yan, you need to learn how to praise them. Kung ano man yung certain levels na kung nasaan na sila ngayon. Okay? Kasi may mga tao na gusto nila na-appreciate sila through words. Hindi kailangan sobrang bonggisyo na sobrang haba, no? Yung sasabihin mo, kumbaga in a short way lang. Like for example, uy, Nika, wow, ang galing, congrats sa'yo ha, na-hit mo yung gold rank for this month. Di ba? Grabing accomplishment yan, no? Next month, goal na natin, sapphire rank ha. Alam mo ba, sa simpleng pag-praise mo, dun sa naging little accomplishment niya, at some point, it will uplift their confidence at the same time. Na minsan, ito yung kulang or nami-miss ng karamihan dun sa mga leaders nila. Diba? So, you need to learn. So, Mentor Carmela, paano ko po malalaman na words of affirmation yung leaders ko? Etong mga 5 babanggitin ko ngayon, kailangan you need to try it. Kumaga, trial and error din siya. Kasi hindi pwede, uy, anong love language mo? Hindi pwede din naman. Pero as much as possible, you need to also be observant at the same time. Para makita mo ito genuinely. Okay? Number 2, affirmation for character. Ito naman, more likely, it focuses on who. Sa characteristic ng tao, not on what they did or what they do. So kung kanina, sa accomplishment, sa kung anong natapos nila, ito naman, more likely of who they are as a person. Okay? And number 3, affirmation for personality. Ito yung medyo mas mabigat, no? Kasi dito mo naman ina-affirm yung attitude and behavior mismo nung tao na towards doon sa mga bagay na nangyayari doon sa kanya mismo or ginagawa niya. Diba? Like for example, you have leader na hindi man kaagad-agad nakakapag-produce ng malaking income pero malaking resulta. Pero at some point, yung attitude niya na everyday marami siyang kausap, consistent siya. Diba? Yung behavior niya towards dun sa daily activities niya, you can also affirm that. Diba? Minsan nakakalimutan natin. Tama po ba? Yung mga maliliit na bagay yan, akala mo man maliit, pero minsan kailangan, yan yung way mo para mas makapag-create ka ng, alam mo yon, string between the two of you, between your leaders. Diba? Kasi the more na hindi mo to na fulfill, the more na minsan may mga leaders tayong lumalayo sa atin. Okay? Tama po. So, kailangan maintindihan natin to, no? So, next natin, Mentor Carmela, how do I give words of affirmation? So, reminder, always be straightforward and simple with your messages. This way, the message doesn't get lost amid a long string of words or be misunderstood. So, be straight to the point. Be straight to the point, I mean. No? Kasi, minsan kasi, pag ito yung love language nila at na-take na ng karamihan to, alam nyo ba, parang nagiging dating sa kanila, ay, alam ni Miss yung yung love language ko, primary love language ko, parang binobola na ako nito eh. So may mga taong gusto nilang binobola-bola sila. So kahit na alam na nilang binobola-bola sila, pero yun yung nakakapag-fulfill, nakakapuno ng love tank nila
okay lang sa kanila, happy sila, feel nila they are loved. May mga ganyan leaders ba kayo? Diba? So, ikaw mismo, you need to learn to affirm those people. So, example of words of affirmation. What a great haircut. O, diba? Madalas sinasabi sa akin, wow, ang ganda naman ng bangs mo, Mentor Carmela, bilang na bilang. O, diba? Kahit na feeling ko, may pang-aasar, pero at some point, natutuwa ako, hindi ko alam. So, ngayon, alam nyo na, no? Kung ano yung love language ko. So, ganun siya. Okay? So, meron yung iba din, thanks for cooking such a nice supper. Or, eto naman, even better way to provide your words with a person with affirmation is to explain why you feel the way you do. So, kumbaga, for example, may mga tao, di ba, na hindi sila more on words. Pero minsan may mga tao na, for example, they did something to you, kahit na ayaw mo, kahit na hindi yun yung personality mo, dahil hindi yun yung love language mo, pero alam mo yun yung love language niya, you need to express yun in words. Okay? For example, nagluto ka, di ba? Eto na, kanina nga napanood ko to kasi syempre before ko din ituro sa inyo to, at the same time, nagre-review din ako ng ilan sa mga learnings from the other people. So, minsan, for example, may leader ka, di ba, na, dito, nilutuan ka ng masarap na pagkain. Tapos, may nakalagay pa doon na letter. No? Yung tipong, thank you so much for sharing, Mens. O, di ba? Pag yung taong binigyan mo, words of affirmation, alam mo bang appreciate niya yun kahit maikling word lang yun? Nagigets nyo? So, kailangan matutunan din natin yan. So, kunyari, sa mga packages nyo, di ba? Nagpapadala kayo sa ibang bansa, no? Stay healthy, Mens, from Mentor Carmela. Oh, pwede yun. Oh, nakakuha na naman kayo. No? Number 2, okay? I hope may natutunan kayo doon, no? Sa words of affirmation. So, we need to learn how to speak life sa mga taong nakakasama natin. Kahit na hindi yun yung love language nila, kailangan nating i-practice yan. Okay? So, number 2, quality time. So, this is the language that uses giving a person your undivided attention. The quality time person needs you to talk with them or to do something with them in order to feel cared about. The key element of quality time is not proximity but personal attention. Ayan, meron ba kayong nakasama na? 'Di ba? Na alam mo 'yon? Kunwari, sabihin natin, 'di ba, dahil naka-social distancing tayo ngayon, lahat online na. Minsan nagtataka sila, Mens, paano po magagawa yung quality time? Di ba more likely, ang gusto niya ng mga tao, kasama namin sila. Di ba? Gusto ng madalas ng mga quality time, talagang alam mo yun, magkasama sila sa isang lugar. Pero ngayon, more likely, if may nag-counter kayo ng mga leaders na yung, alam mo yun, they ask attention sa'yo, Mens, kailan niya po kami tuturuan? Mens, pwede ba tayo ngayon for a call? Saglit lang, may papaturo lang po ako sa'yo. Alam mo ba, pag yung taong yun, they are asking for your time, alam mo at some point, hindi man agad yun yung love language nila, pero minsan kailangan mo silang pagbigyan para makita mo kung ano yung magiging effect nun sa kanila. Hindi lang dahil yun yung responsibility mo as a leader, but you also need to observe it. Kasi malay nyo, yun yung love language nila. Kasi minsan may mga leaders tayo na bigay ng task sa kanila. However, we're not giving quality time naman sa kanila. Di ba? Yung totally attention, kumbaga undivided. Ayaw kasi nila nang naahahati yung attention nila. Nagigets nyo? So for example, sabihin na lang natin, sa relationship, di ba? Sa isang relationship, sabihin natin may dates. Di ba ngayon, uso yung, kumbaga, dati, before na lang, di ba may mga nagde-date. Di ba, naka-experience na ba kayo or nakapanood na ba kayo sa movie? Yung tipong nag-away sila kasi nagde-date sila pero ang hawak nila, cellphone. Diba? Wala yung attention sa bawat isa. Diba? Nagigets nyo? Kumbaga divided. O yung tipong, alam nyo yon, may mga speaker na may mga speaker na gusto nila yung time mo, kinig ka sa kanila. Diba? For example, yung mentor mo, nag-ask ka sa kanya ng time. Quality time yung love language niya. Siya na nga yung nagbigay nun para maturuan ka, tapos di ka pa nakikinig. Diba? Kumbaga kung saan ka pa na, alam mo yun, kung saan nakatuon attention mo. At some point, di mo na fulfill ang love tank doon ni mentor. Kung yan ang love tank ni mentor. So sa atin, minsan may mga times din, diba, na may
pinagdadaanan, yung mga leaders natin, di ba? They wanted to ask some time sa atin, Mens, I need your time, kailangan ko lang po ng kausap ngayon. So ikaw as a mentor, you need to do it. Okay? So hindi ka lang magbibigay ng time not for all, kumbaga hindi ka lang magbibigay ng oras sa kanila na all about the business. You also need to care for them genuinely, especially if they really ask time for you to talk to something. Okay? Or for example, they are asking for favor na both gagawin ninyo. Na-gets nyo, Mens, gusto ko po sana ganito yung magiging natin, no? Sitwasyon natin dalawa, ganito ganyan, Mens, ito po yung ganyan. Kumbaga, for example, ako as a leader, para at least nang sa ganun, makuha ko yung, kunyari, quality time. So, kunyari, si Mentor, Si Mentor Desiree, for example, ang love language ni Mentor Desiree is quality time. So, ang gagawin ko, magkakaroon kami ng IDP na magkasama kami na gagawin ko para sa kanya. Alam niyo ba, though parang kung iisipin ko man as a mentor, parang sobrang, parang hassle na sa akin yung part na yon. Pero kung yun yung one way na makaka-help ako, na nandun siya at nandun din ako at ginagawa namin ng sabay, 'di ba? Alam niyo ba, more likely na appreciate yan, especially mga OFW. Kasi diyan sila uhaw sa oras. Kaya nga, di ba, may mga OFW na sobrang natutuwa sila kay IAM Worldwide every time na nakakasama sila sa mga meeting, every time na nakakapakinig sila sa mga training, di ba? Kasi, kumbaga, sabay-sabay na, alam mo yun, wow, parang na-overwhelm sila, ang dami ko kasama dito, na natututo, di ba? Sabay-sabay na, alam mo yun, yung oras na dito, magkakasama kami, nag-gather kami, may mga ganyan. Kumbaga, they were able to find another set of family dun sa circle na yon. Nagigets nyo? So, personal attention. I hope you are learning, no, dito sa sinasabi natin. Kumbaga, it's not more likely about talking, it's more likely about having the both of us na we are giving quality time to each other. Okay? So, Mentor Carmela, what are the different ways kung paano ka po makapag-affirm through quality time, no? So, number 1, merong quality time through quality conversation. Ito yung kumbaga personal talk nyo sa inyong dalawa. Di ba? Yung talagang heart to heart. May ganyan ba kayo? Pag up to now, wala ka pang quality conversation dun sa mga leaders mo. Di ba? Kaya nga, di ba, minsan aside pa sa mga meetings, gatherings, training, iba pa rin yung meron kayong personal touch sa isa't isa na kayong dalawa lang nag-uusap. Na-appreciate yan minsan ng ibang tao. Salamat talaga, men, sa oras mo. Sobrang na-appreciate ko talaga yan. At some point, you were able to fulfill their love tank. No? Pwede rin naman to, shared experiences, invited to participate in activities. So parang ganito, ginagawa natin dito kay IAM Worldwide. Diba? Or ito naman, small group dialogues, sharing ideas and suggestion. For example, brainstorming ng mga team ninyo. May mga taong gusto nila yan, ganyan. Diba? Hindi man talaga totally na kailangan sobrang valued yung ginagawa nila, hindi totally na parang date, pero alam mo yun, magkakasama tayo, nagtutulungan tayo. Diba? Na-appreciate nila yan. Wow, ang saya naman to, nagtutulungan tayo na mag-sharing, na alam mo yun, yung mga ganong bagay. Diba? May mga taong nakaka-appreciate niyan. And yung iba naman, working in close physical proximity to accomplish a project. So making a difference together and or contributions valued by others. So may mga tao naman na, for example, may certain project sila na gusto nila magkakasama sila tinatapos yon na ginagawa nila. Diba? Kasi pwede naman, for example, sa akin, personal experience ko, may nakasama akong group member na sabi ko, pwede naman natin itong gawin na magkakahiwalay tayo sa bahay na lang. May isa akong may isa akong member na ang gusto niya, magkakasama kami sa isang lugar. Para naman daw sa ganun, iba yung vibes, iba yung energy. So at some point, dito ko yun maiko-connect na kumbaga at some point, yung taong yun, quality time. Nagets nyo? Kumbaga, physical proximity. Yun yung, kumbaga magkakasama kami, nasa sa isang area. Ginagawa or may ina-accomplish na certain things ng sabay-sabay. No? Though busy kami sa bagay na yun, pero at some point, magkasama kami. Nagets nyo? So, yun siya. I hope you're learning, no? Nagigets niyo po ba? Amazing morning po sa ating 7 million viewers as of the moment. And parang dito sa negosyong ginagawa natin, making a difference together. Diba? So, kaya nga minsan may mga tao na talagang natutuwa sila sa ganitong kind of industry.
no? And number 3, na love language is the acts of service. This is the language that expresses a sincere desire to help with a cheerful attitude. Each time you willingly do something for this person, they recognize that you care for them. Don't tell me, show me. Ayan. May narinig na ba kayo? Ano nga to? Meron kasabihan yan eh. Wag mong sabihin, gawin mo. Yung ganon. Diba? May mga ganyang type of person. So, hindi naman in a way na parang gagawin mo silang alalay, no? Pero may mga taong nakaka-appreciate sila if tinutulungan mo sila. Okay? In a way, natutulong ka sa kanila na bukal sa puso mo. Kasi kapag tumulong ka sa kanila through action, pero labag sa kalooban mo, naku, alam mo bang mas maiinis sila sa'yo? Mas okay na, wag mo na lang ako tulungan, ako na lang gagawa nito. No? So, kailangan na maintindihan din natin na may mga taong acts of service yung love language nila. Kumbaga, action speaks louder than words. Yun, nakuha ko. Okay? May mga ganyang tao, mas preferred nila na pinapakita through action compared to saying it through words. Kung kanina, di ba, merong words of affirmation na mas nafe-feel nila, loved sila pag sinasabihan sila na I love you, I miss you, di ba, ang galing mo, ganito, ganyan, and everything. May mga tao naman na okay lang ba, wag mo sabihin, pakita mo sa akin. Ayan. Through service, through action. Okay? So, syempre, as you give service, pag ito yung love language na binibigay mo, you need to be genuine as you do it. Okay? So, yung simpleng pagtimpla ng kape, di ba? Yung simpleng, alam nyo ba, may mga leaders kayo na acts of service, for example, mga OFW, kayo yung nagbabalot, alam nyo ba, pag yun yung love language nila, tapos, Mens, ito tayo yung products mo, binabalot ko ngayon, alam mo ba, minsan, sobrang appreciate nila yan, yung effort mo. Di ba? Sa service. Kasi, ika nga, di ba, sabi ni BP, eto, kumbaga as a leader, you need to also know how to serve. Not in a way na napipilitan ka, but in a way kasi yan yung, kumbaga, one way for you to showcase the love towards your team. So pag ikaw, ayaw mo, di ba, mag-showcase or mag-give ng love through acts of service, mahihirapan tayo i-keep sila. Tama? So yung tipong, ay, okay lang yan. Okay lang yan, di ko muna tatrabahuin yan. Bahala sila dyan maghintay. Yung mga ganun. Hindi mo na ako sa kanila magtuturo. Bahala na sila sa sarili nila. Di ba may mga leaders na nagtatampo sa mga ganon? So, you need to also know how to give them service. Okay, what they need. Okay? So, tayo as a mentor, kailangan natin ito. Okay? So, example, bake a cake or give them a batch of their favorite cookies. Di ba? Nakikita niyo po ba to sa mga top mentors? Di ba? Sina Upteach, na Mentor Shirley, di ba? May napinupost sila. Thank you so much for this. No? Yung tipong pinagluto sila ng mga leaders nila. Or ito naman, pull out her chair at dinner, open a door, offer to get a glass of water for him. So, kunyari, may mga leaders ka, di ba, kasama mo sa bahay. Actually, di lang dito sa negosyo. Di ba? Kumbaga, even to your family, ako na maghuhugas dyan. O, di ba? Yan yung mama ko eh. No? So, for example, Amens, ako na po bahalang mag-process po ng mga pay-ins ninyo. Ako na rin po ang magpapadala. Di ba? So, at some point, yun yung, kumbaga, way nila na pag-showcase ng love nila. So, assist him or her on talks. Pwede din yan, di ba? Mens, gusto mo, tulungan kita, no, sa talks mo, i-close deal natin. Sabihan mo lang ako. Diba? Pag, for example, ang love language ng leader mo, ganun. Pwede yun. Help him or her deliver products or payments, etc. For example, yung pag-create ng link, mens, ako na pong bahala. Kunyari, ang mentor mo, diba? Ang love language niya, acts of service, mens, ako na po mag-create ng link natin for mom later, ha? O, diba? Or kunyari, mens, ako na po ang mag-lead po ng ating mom ngayon, mag-host. Ayan. So, kung acts of service yung love language niya, alam mo ba at some point, na-fulfill mo yun. Hindi man talaga totally sobrang bongga yung ginawa mong action, pero at some point, you were able to showcase yung love to them through action. Nagigets nyo? I hope you're learning, mentors, no? So, yun yung with regards to acts of service. So more likely, through action yan, in short. So, next natin, number 4 na ba tayo? Tangible gifts.
So this is the language that uses giving a person a tangible gift or reward, no? So not necessarily or monetarily, kumbaga not necessarily, kumbaga materialistic yung tao. Kumbaga, it's not about the price, but it's about the thought behind that gift. 'Di ba? Yung effort, yung pagiging thoughtfulness, yun. Hindi kasi nagmamatter dito sa mga ganito ang love languages. Yung kumbaga kung gaano pa yan kamahal, 'di ba? Ang mas bina-value nila diyan is yung thoughtfulness and yung love behind that gift. Wow, thank you so much for the effort. Talagang nag-effort ka pa, no? So hindi kailangang mamahalin. So, 'di ba may mga leaders tayo na especially during their birthdays, 'di ba? Yan yung ginagawa natin to fulfill their love tank. So, kailangan hindi din tayo na maging madamot din sa part na 'yon. Okay? So, ayan. So, most effective when the gift shows that the giver has spent time and energy thinking about the gift. Ayun, tulad ng sabi ko sa inyo, kahit na ano pa yan, pag ang love language ng tao is tangible gift, sobrang ma-appreciate nila yan. Okay? Kahit nga yung simpleng letter tapos pinatungan mo lang ng rose, di ba? Tapos sinulatan mo pa ng words, di ba? Hindi mo alam. 3 yung hinihit mo doon. Kumbaga, hitting 3 birds in one stone, di ba? Words of affirmation, gift, ano pa, and at the same time, ouch. Di ba? Nagets nyo? So, be sure the gift is something that will actually be valued by the receiver. So, tulad na sabi ko sa inyo kanina, hindi naman nila totally kailangan ng mamahalin eh. Yung alam mong at the same time, ma-appreciate din nila. And kasi ikaw naman nakakaalam niyan eh, no? And giving a gift to someone who doesn't really appreciate gifts has little impact or sometimes can create an offense. 'Di ba? Na-experience niyo ba yung tipong nagbibigay, ewan ko, kung sa mga may relationship, no? Na-experience nyo ba yung part na you're giving gift to them every time na, kunyari, may mga celebration and everything, birthday, anniversary, and kung ano man. Pero, okay naman, appreciate naman, grateful sila, pero hindi sila ganun ka-happy. Dahil wala ka. Ibig sabihin, baka at some point, yung love language ng taong yun, hindi gift. Baka ang love language niya, quality time. Nagets nyo ba? Or minsan naman, may mga taong ang mahal-mahal ng binibigay sa kanila. However, hindi man lang sila na-appreciate, na-affirm. Diba? Hi, ano nga ba to? Hi, Mens, amazing morning. Alam niyo bang may mga leaders kayo na i-PM mo lang na, hello, Mens, amazing morning. Diba? Pag ikaw, bigay ka ng, alam mo yun, for example, yung leader mo, kumbaga gusto mo siyang ma-stay, bigay ka ng gift sa kanya. Diba? Pero hindi mo man lang siya na-affirm kasi yun pala ang love language niya. Minsan, na-appreciate man nila yun, pero hindi ganun totally ka-appreciate compared to those people na ang love language nila is gift. Are you learning? Iba yung total impact dun sa kanila. Okay? So, kailangan natin na matutunan din tong part na to. So, time off or gift cards can be effective at the same time. No? So, yun siya. So, meron ba kayong mga tao or kakilala or loved ones na ito yung love language nila? No? So, I hope na may natututunan po kayo, okay? Next, lastly, this is the language when appropriately used that can demonstrate a sense of trust, connectedness, affirmation, and caring. The physical touch. Alam niyo ba, nung nagtitake ako ng exam nitong love language, si Mentor kasi parang out of nowhere na pinatest niya. So sabi ko, ano ba to? Ba't may mga touch dito? So hindi kasi ito yung love language ko. So parang nabigla ako. Pero may mga taong ganito pala yung love language nila. So they pay attention to your friends or relatives on their non-verbal signs. So kung may mga taong gusto na through words, through gifts, meron naman taong through physical touch. All people need to be able to interact with and feel the touch of other people that they trust and care about. Alam niyo, most likely, di ba, yung mga OFW, they long for the physical touch ng kanilang loved ones. Di ba? May halos karamihan. Napansin ko lang, no? Na gusto nila, nayayakap nila yung mga anak nila, aside pa sa quality time nakakasama nila, yung alam mo yun, nahalikan nila yung mga anak nila, yung kasama nila yung anak nila, yung mga ganun.
'Di ba? May mga times na naibibigay naman natin totally yung mga gusto nila, mga needs nila, pero at some point may mga relatives tayo na gusto nila na nandyan tayo, 'di ba? Pag in-need nila, every time na nag-undergo sila ng struggles, 'di ba? Yung may ano sila, to ba? May masasandalan sila. Nagigets ninyo? So, minsan kailangan natin maintindihan to na it all came from those people na pinagkakatiwalaan natin and talagang valued sa atin, no? So may mga taong ganyan yung love language nila. So what does appropriate physical touch look like in your work setting? So physical touch is any gentle and caring touch. So hindi in a maniac way, no? A hug or a pat on your shoulder, a foot rub, or holding hands. Diba? So dati, nagagawa to. Narinig nyo na ba yung way of closing the deal na minsan, uy, diba? Minsan tinatap nyo yung mga leaders nyo, parang nakapost yung ano ko. Eh, diba? Uy, sis, join ka na. Dati sa amin sa offline, no? So, kung titingnan ninyo, may mga ganun tao. Kasi yun yung love language nila. So, nagagamit din to minsan. May mga client ka naman na ang love language, hindi mo mamalayan, words, diba? Tapos sinasabi mo, uy, sis, ang ganda po ng ano nyo, madam. Ng ano nyo, cheekbone nyo ah. No? So, may mga ganun. So, hindi lang to towards your people na binibuild mo na team, but also to those people na nakakausap mo, mga nagiging client mo. Diba? So, may mga ganyang tao. So, yan yung top, yung pot. So, ngayon, hindi natin to nagagawa kasi lahat tayo online. No? So, ito lang yung medyo, ano ngayon dito, kumbaga, ekis. So, always make sure that physical touch is positive. Okay? And never out of anger or with the intent to harm. Kasi pag yun yung parang pinaka nangyari, pag for example, ang love language ko is, tawag dito, physical touch at ako sinaktan mo in physical way, alam mo bang malaki ang impact sa akin nun? 'Di ba? May mga ibang tao na natutrauma pa. So, if you encounter those people, di ba, may mga bata na pinapalo sila, di ba? So, minsan dinidibdib nila, tama ba? So, kailangan natin maintindihan tong part na to, no? So, I hope you're learning. Actually, this is the last love language na alam ko, no? So, ulitin ko kanina yung love language natin. Number 1, words of affirmation. Number 2, quality time. Number 3, acts of service. Number 4, tangible gifts or gifts. Number 5, the physical touch. Okay? So, discovering their love language. Mentor Carmela, paano po namin malalaman yung love language nila? So, we need to become flexible. Bakit? Kasi nagbabago-bago yan. Pero, each and every one of us, we have our own primary love language. Okay, so parang sa DASC, meron kang main personality. Yung secondary na personality mo, nagbabago-bago siya depending on your environment. So same dito sa love language natin. You have your primary love language and you have your secondary love language. Okay? So, paano po, Mentor Carmela? So, minsan, di ba, galing tayo sa pagkabata natin and as we grow old, may mga developmental changes pa sa atin, sa mindset, di ba? Towards our perspective, mga beliefs, and principle in life. So, minsan nagbabago-bago yan. And also, at the same time, naapektuhan through the changes of mood ng environment natin. So, we need to be flexible enough kung paano ma-discover yung love language ng tao sa depending dun sa kung anong nangyayari sa situation niya. Okay? So, malalaman mo yun pag yung tao at the same time nakakasama mo plus nagkakaroon kayo ng time na talaga nagkakausap din kayo. Kumbaga, kailangan ng interaction. Kasi di mo ito malalaman, hindi mo ito ma-observe sa kanya pag ikaw din mismo, binabaliwala mo yun. Yung taong yun. Nagagets niyo po? So, steps to discovery. You can ask questions. What would make our relationships better? Diba? Kaya nga laging sinasabi, each and every one of us must have an open communication. Okay? Number 2, as a human, as a leader, it is our responsibility to observe. Okay? Make observation. How do they show love? Kasi the way how they show love, at some point, that's the way how they wanted to be loved. Okay? So, experiment. Pwede kang mag-try. For example, bigyan mo siya ng gift. Ano bang mas na-appreciate niya? Nung time na in-affirm mo siya through words or nung time na nag-acts of service ka sa kanya.
So, kailangan ma-observe mo yon kung saan siya mas parang natuwa. Diba? Makikita mo din naman yan doon sa tao mismo. So, you need to learn how to discover it. Para at least nang sa ganun, later on, yun yung i-develop mo na way kung paano ka mag-build ng love, ng language or love dun sa taong yun. Okay? You need to know how to speak their love language. Okay? Kasi kapag hindi, magka-clash kayong dalawa. Okay? So, next natin, what is going on in that system? Ito na po ang last. So, tulad ng sabi ko sa inyo kanina, may mga changes dyan. So when it comes to developmental changes, may tatlong kumbaga process na nangyayari. Number 1, the connection. Number 2, regulation. Number 3, the autonomy. So when it comes to connection, kailangan para ma-discover mo yun at the same time, you need to have an emotional bond towards that person. Okay? Emotional bond. Number 2, regulation, rules and structure. Number 3, autonomy, independence when it comes to emotional, spiritual, intellectual, relational. So, para sa negosyong ginagawa natin, di ba, anong sabi ni VP? Kailangan hindi pwedeng pairalin all the time yung resulta-resulta. Kumbaga, result-oriented. Hindi rin pwedeng all the time banding-banding. Kailangan, sabay. So, as you build, as you discover yung love language ng taong to, kailangan itong 3 process na to dun sa system na nangyayari sa kanya, makita mo. So, as you set emotional bond, you also need to set regulation dun sa taong yun. So, rules and structure na, okay, ganito ang gagawin natin, ganito, ganyan. Okay? So, sa negosyo naman natin, meron tayong mga bagay na sinusunod with regards to that. Tama? And syempre, at the same time, kailangan matutunan mo rin na bigyan sila ng independence na discover nila yon on their own. Okay? Kasi not totally kailangan maging dependent sila sa'yo. Okay? Kailangan, you need to also teach them how to become independent. Okay? Are you learning? Mentors, I hope you're learning, no? Sobrang mabilis lang tayo. Sabi ko sa inyo, 9:07, tapos na tayo. Diba? So, yun yung kailangan na maintindihan ng bawat isa sa atin. Ayan, hello po. Amazing morning. So, lastly, gusto kong maintindihan ng bawat isa sa atin, mentors, na at the end of the day, it's not about kumbaga receiving love all the time, but it's also about knowing how to give love. Lagi niyo pong tatandaan 'yan. Okay? Kasi pag ikaw mismo takot ka magbigay ng love, baka at some point hindi mo pa alam kung paano mahalin yung sarili mo. Tama? So before mo alamin yung love languages ng mga taong nakapaligid sa iyo, you need to learn first or you need to know first your love language. Kasi 'di ba laging sinasabi, hindi ka makapagbibigay doon sa tao kapag ikaw din mismo wala nun. Or hindi mo alam 'yon sa sarili mo. Tama? So kailangan yun yung unang-unang i-discover natin. Kaya minsan may mga taong hirap silang magmahal sa sarili nila. Kumbaga hirap silang i-figure out yung sarili nila. They don't know how or where to love themselves. When and how, kung saan, paano nila hahanapin yung sarili nila. Kasi they weren't able to discover it yet. Kaya minsan, nagkakaroon sila ng problem or problem when it comes to relationship towards their other people. And that's the time that they only block themselves. Kumbaga, sinashut nila yung world nila. Tama? Wherein, hindi naman tayo dinala dito sa mundo just for the sake of our own, but to interact with other people. Hindi kailangan totally sobrang dami, but you need to interact. Tama? Kasi it's part of our daily routine. Okay? So, I hope you are learning, mentors, no? And lastly, this is a reminder para sa bawat isa inyo, sa isa sa atin, no? Na don't just pretend to love others. Really love them. Hate what is wrong. Hold tightly on good. Love each other with genuine affection and take delight in honoring each other. Romans 12:9-10. Okay? Itong tinuro ko sa inyo, mentors, I hope you will apply it as you build relationship to your leaders, to your family, to your loved ones, to your workmates as well. Kasi syempre, nandito tayo, 'di ba, sa mundong to, hindi lang para lang sa sarili natin, but to love other people as well. Bakit? 'Di ba? Sinabi niya na nga mismo, because He first loved us. 'Di ba? So kailangan
matutunan din natin to. Kung sa simula, hindi man siya perfect kaagad, 'di ba? At least you are trying, you're doing your best to learn to love yourself and to love those people that surrounds you. Okay? And learn how to fulfill the love tank ng bawat isa para at the end of the day, magkaroon ng harmonious or smooth flow towards dun sa goals na hinihit ng bawat isa sa atin. Okay? So, yun lang naman, mentors. I hope na marami kayong natutunan. Sabi ko sa inyo mabilis lang tayo. 'Di ba? Kasi gusto ko din na ma-maximize nyo pa yung time ninyo, 'di ba? Sa ating promo and sobrang iko-congrats ko na ang bawat isa sa atin. Alam kong maraming magsisi-rank up, maraming mahihit ang goals nila hindi lang sa buwan ng August na to but on the upcoming days and on the upcoming months, lalo na parating na ang Pasko, 'di ba? Let's do our best in everything that we do. Let's do whatever it takes, 'di ba? Towards our goals para naman nang sa ganun, 'di ba? Everything is going to be possible. Kasi sabi nga ng mga mentors, it is already finished. Okay? So, yun lang naman mentors. I hope na marami po kayong natutunan sa ating training ngayong gabi, 'di ba? And don't forget to take your love language exam, no? And mas maganda copy-paste nyo po itong nandyan na link sa baba. Okay? And share it to your leaders para naman sa ganun makita mo yung love language nila. Kasi baka mamaya nagkakaroon na kayo ng misunderstanding, miscommunication na eto ganito pala siya, sorry, hindi ko alam na yun pala ang love language niya. Yun pa yung lalong na alam mo yun, hindi ko nabibigyan ng love tank. Okay? And syempre, let's not abuse each and everyone's love languages. Kailangan we need to kumbaga abide it or use it in a nice way. Okay? In a right way. Okay? So, yun lang naman, mentors. Thank you so much po ulit sa time ng bawat isa. This is Mentor Carmela and I am Worldwide. God bless. Bye-bye po. Keep safe, mentors, and congrats po sa inyo.